What's up guys and welcome back to another video at samahan nyo ako ngayon na pumasyal dito sa Aguilar, Pangasinan. Nandito nga pala tayo sa Daang Katutubo View Deck at tayo ngayon ay nag-solo ride. Kung gusto nyong mapasyalan ito ay searchable na rin ito sa Google Map. Pagkarating natin dito sa taas ay merong mga ilang stores at bilihan ng mga souvenirs at kung nagugutom kayo ay pwede rin kayong makapagmerienda dito. Pagkarating nyo dito sa taas ay rough road pa dito, baka in-expect nyo na sementado na. So pwede nating iwan yung motor malapit dun sa mga stores or pwede nating iakyat dito guys. So ganyan yung dadaanan nyo para hindi na rin ganun kalayo yung lalakarin natin papunta sa mismong view deck. Yun nga lang guys, kung katulad ko kayong may fear of heights, medyo nakakalula nga lang na iakyat ito since rough road siya. So tatalbog-talbog talaga yung pag-iakyat natin ng motor. Then and guys, konting lakad lang papunta sa mismong view deck at matatanaw na po natin tong napakagandang view ng mga bundok. Sa ibang part nitong bundok guys ay meron din silang tinatayong mga solar panels. Kaya makikita nyo yung mga yon mula dito sa taas. Hindi ganun kalamig dito katulad pag nasa Maliko tayo. Pero napaka-presko naman ng hangin dito. Sakto yung pagkarating ko dito dahil mga around 3 to 4 na ako dito. At kaya hindi na rin siya ganun kainit. At sakto lang at may enjoy nyong tumambay. Kaya for sure pag pumasyal kayo dito ay marerelax kayo. Dahil napaka-presko po ng hangin. And napakatahimik po dito. So far hindi pa ganun karami yung tao itong pagpunta ko. So hindi ko alam, depende po siguro sa araw at kung may holiday kayo napapasyal dito. Ayun guys, so if ever di nyo pa napuntahan dito guys, pasyalan nyo na tong lugar na to. Promise, masusulit nyo. Kaya thanks for watching guys, bye bye.